Sa sinaunang puso ng Luzon, na nakahimlay sa ilalim ng asul na kalangitan, matatagpuan ang isang paraisong hindi pa nagagalaw. Dito, ang mga ilog ay umaawit ng mga oyay sa may abong na kagubatan, at ang araw ay humahalik sa malawak at matabang kapatagan, kung saan umaapaw ang buhay at pagkakaisa. Ito ay isang lupaing pinagpala, at sa yakap nito, nanirahan ang isang pamilyang ang pag-ibig ay sumasalamin sa kagandahan ng kalikasan. Si Lusong, malakas at matatag ang tagapagtanggol. Ngunit si Shera, sa kanyang malumanay na diwa at walang hanggang pagmamahal, ang tunay na nag-aaruga sa kanilang tahanan. Siya ang simbolo ng tahimik na lakas ng lupain. Ang kanyang tawa ay kasing gaan ng hangin. Sa umaga habang binabantayan niya ang kanilang dalawang batang anak, sina Tagalo at ang kanyang kapatid na si Iloco, na naglalaro ng malaya puno ng buhay at kamusmusan. Ang kanilang pamilya ay larawan ng mismong Luzon, masigla, mapayapa at malalim ang ugnayan sa lupa. Ngunit ang paraiso, gaano man kaganda, ay hindi kailanman ganap na ligtas sa mga puwersa sa labas. Mula sa magulong dagat silangan, nagsimulang gumapang ang isang kadiliman, hindi lamang ng ulap, kundi ng isang masamang espiritu na kilala bilang bugong hangan. Ang kalangitan na dating matingkad na asul ay naging isang nakakabahalang lila. Isang nakakakilabot na hangin ang bumulong sa mga puno, ginawang desperadong paglipad ang mga payapang dahon, dala ang malayo ngunit nakakatakot na dagundong ng nagngingit-ngit na karagatan. Ang lupa mismo ay tila nagpipigil ng hininga. Nang makita ang nagbabantang panganib, si Lusong, na laging tagapagtanggol, ay humakbang pasulong. Wala siyang mahika, tanging ang lakas lamang na hinubog ng kanyang lupain at pag-ibig sa kanyang mga tao. Sa isang malalim na paghinga, siya ay tumindig ng matatag, ang kanyang tinig ay tumaas sa isang mapaghamong sigaw, sinisikap na pigilan ang lumalaking poot, isang nag-iisang panangga laban sa nagtitipong bagyo. Nakipaglaban si Lusong Taglay ang nag-aalab na puso ng isang ama at ang buong lakas ng isang tapat na lalaki. Hindi tao ang kanyang kabuno, kundi isang pader ng hangin at tubig, sagad na ang kanyang katawan, at ang kanyang matapang na sigaw ay nilamon ng rumaragasang dilubyo. Ngunit walang humpay si Bugsong, hangin, isang malupit at tila walang hanggang puwersa ng kalikasan. Sa harap ng papatinding pagkawasak, sadyang hindi sapat ang lakas ng taong taglay ni Lusong. Sa isang huling, dumudurog na hampas, siya ay ginapi ng bagyo. Bumagsak siya sa isang mapait na pagkatalo, tinangay ng pinsalang buong tapang niyang sinubukang pigilan. Humupa ang ingay at napalitan ito ng isang nakabibingi at malamig na katahimikan. Nagkukumahog na lumapit si Shera, habang gumuguho ang kanyang mundo nang lumuhod siya sa tabi nito. Nag-iisa habang nakakapit ang kanyang mga anak sa nanginginig niyang katawan, naiwan siya sa harap ng masakit at malupit na katotohanan ng kanyang pagkawala. Wala na ang Nang makita ni Shera ang kanyang nasawing asawa at takot na mga anak, natagpuan niya ang lakas na hindi kayang wasakin ng kalungkutan. Bilang isang ina, tumindig siya at naglakad patungo sa galit ng mga alon sa silangan. Dahil sa matinding pagmamahal, pinilit niya ang kanyang mortal na katawan na maging hadlang. Ang kanyang balat ay naging bato, ang gulugod ay naging walang katapusang gulod ng bundok, at ang kanyang mga bisig ay naging malalaking dalistis. Sa isang huling sakripisyo, nagbago siya sa kapangyarihan ng pag-ibig ng isang ina.